Kumusta? Magandang araw, ako si Reymund. Hello everyone, good day, I'm Reymund and welcome to my channel. Our lesson for today is all about our Tagalog or Filipino word for the day, which is ARAL or study in English. When we say ARAL, that means to study or is related to studying. Let us have the following examples. For the past tense, that's nag-aral. For the present tense is nag-aaral, and for the future tense is mag-aaral. For the past tense, sa University of Washington ako nag-aral. That means I studied at the University of Washington. Sa University of Washington ako nag-aral, or you can say sa Universidad ng Washington ako nag-aral. That's for the past tense. For the present tense, we have nag-aaral ako sa Universidad ng Pilipinas. Nag-aaral ako sa Universidad ng Pilipinas. That means I'm studying at the University of the Philippines. Nag-aaral ako sa Universidad ng Pilipinas. For the future tense is mag-aaral. Mag-aaral ako ng agham sa Universidad ng Davao. Mag-aaral ako ng agham sa Universidad ng Davao. That means I will be studying sciences at the University of Davao. Mag-aaral ako ng agham sa Universidad ng Davao. Once again, for the past tense, we have nag-aral. For the present tense is nag-aaral. And for the future tense is mag-aaral. Let us have more examples for our Tagalog word for the day, which is aral. Nag-aral ako para sa pagsusulit. Nag-aral ako para sa pagsusulit. That means I studied for the examination. Nag-aral ako para sa pagsusulit. Nakapag-aral ka na ba? Nakapag-aral ka na ba? That means have you studied? Nakapag-aral ka na ba? Saan siya nag-aaral? Saan siya nag-aaral? That means where does he or she study? Kasi when we say siya, it's gender neutral, so it's either he or she. Saan siya nag-aaral? Nag-aaral pa ba si Clara? Nag-aaral pa ba si Clara? That means, is Clara still studying? Nag-aaral pa ba si Clara? Nag-aaral ako para sa pagsusulit. Nakapag-aral ka na ba? Saan siya nag-aaral? Nag-aaral pa ba si Clara? Ang bata ay nag-aaral ng mabuti. Ang bata ay nag-aaral ng mabuti. That means the child is studying well. Ang bata ay nag-aaral ng mabuti. Gusto mo bang mag-aral sa Amerika? Gusto mo bang mag-aral sa Amerika? Do you want to study in America? Gusto mo bang mag-aral sa Amerika? Mag-aaral ako ng mabuti. Mag-aaral ako ng mabuti. That means I will be studying well. Mag-aaral ako ng mabuti. Huwag kang maingay dahil nag-aaral ako. Huwag kang maingay dahil nag-aaral ako. That means don't be noisy because I'm studying. Huwag kang maingay dahil nag-aaral ako. Ang bata ay nag-aaral ng mabuti. Gusto mo bang mag-aral sa Amerika? Mag-aaral ako ng mabuti. Huwag kang maingay dahil nag-aaral ako. Si Pedro ay mag-aaral sa Universidad ng Iloilo. Si Pedro ay mag-aaral sa Universidad ng Iloilo. That means Pedro will be studying at the University of Iloilo. Si Pedro ay mag-aaral sa Universidad ng Iloilo. Tatapusin ko ang aking pag-aaral. Tatapusin ko ang aking pag-aaral. That means I will finish my studies. Tatapusin ko ang aking pag-aaral. Mahirap ang aming mga aralin. Mahirap ang aming mga aralin. That means our lessons are hard. Our lessons are hard. Mahirap ang aming mga aralin. Malapit lang ang aming paaralan sa bahay. Malapit lang ang aming paaralan sa bahay. That means our school is just near our house. Malapit lang ang aming paaralan sa bahay. Si Pedro ay mag-aaral sa Universidad ng Iloilo. Tatapusin ko ang aking pag-aaral. Mahirap ang aming mga aralin. Malapit lang ang aming paaralan sa bahay. That's all for our Tagalog or Filipino word of the day, which is aral or study. Maraming salamat and I hope you learned something new. Please don't forget to click like and subscribe as I am posting a new video every now and then. You might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, paalam at ingat. Thank you very much, goodbye and take care.